oras sa DZGB. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa indong makakaibahan. Parang inaaga sa gabos ng mga paraantabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si John Mark N. Murilla para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairiba na nilo kami ngunya na Webes, Pet 73, kan bulan ni Abril taon 2026. Mapaabot kami sa indonin mga impormasyon na may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indong mga kapotan, mag-apod sa station sa 480-5509, po na alas 11 sundo alas 12 nin pagkaudto, kada Webes o sa CP number na Globe na 0967-127-9960. Ulitin ko po, 0967-127-9960. Pwede man kamo magdulok sa samong opisina, Lunes sundo Webes, po na alas 7 nin aga, asin alas 7 nin bagi, asin pwedeng man magpadarakan sa indong mga kahapotan o mga suwestyon sa samong opisina na makukuha sa Regional Center site, Rawis, Legazpi City. Kami sa Induman maantabayanan sa internet, asin sa Facebook page, kan DCGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katripunan kan mga bareta sa ang DNR Munyan. Ang Department of Environment and Natural Resources o DNR sa paagi kan Provincial Environment and Natural Resources o Penro Sorsogon sa pakikipagtabangan sa Bureau of Fire Protection na sin Barangay Local Government Unit nin Aboyog, Sorsogon City na isalbaraan sarong Green Sea Turtle asin ini binuhian sa kadagatan kan Karikaran, Bacon District, Sorsogon City kan Abril 19, 2026. Ang green sea turtle klasipikado bilang endangered species sa irarom kan DNR Administrative Order 2019-09 o an updated national list of threatened Philippine fauna in their categories. Siring man ang gabos na wildlife sa Pilipinas protektado sa irarom kan Republic Act No. 9147 on Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Ang Department of Environment Natural Resources o DNR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director o RED Francisco E. Milad Jr. padagos na nangangapodan para sa aktibong partisipasyon kan publiko para sa proteksyon kan satuyang wildlife o buhay layas sa rehiyon. Mientras tanto, ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa paagi kan Provincial Environment and Natural Resources Office sa Penro Sorsogon sa pakikipagtabangan sa Local Government Unit nin Huban Sorsogon na i-turn over ang sarong Philippine Serpent Eagle halis sa Barangay Lahong, Huban Sorsogon asin ini binuhian sa iyang natural habitat kan Abril 6, 2026 sa kabubuldan kan Barangay Kabarbuhan, Bacon District, Sorsogon City. Ang rescue operation kinundusir kan mga personahes kan Penro Sorsogon halis sa impormasyon na tinaokan Municipal Environment and Natural Resources Office o Menro Huban. Ang Philippine Serpent Eagle klasipikado bilang list concern kan International Union for Conservation of Nature o IUCN na ini madali maka-adapt sa mga kabubuldan. Siring man, ang gabos na wildlife sa Pilipinas, protektado sa irarom kan Republic Act No. 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Mientras tanto, ang Penro Sorsogon na pinamamayuhan ni YC PNR Officer Marlon C. Francia, iniingganyar ang publiko na suportaran ang mga programa kan DNR sa pagkonserbar kan mga buhay layas sa rehiyon.
Sa iba pang bareta, 600 na propagules nin bakawan lalaki asin bakawan babae ang naitanom sa baybayon kan Barangay Famosa, Monreal, Masbate, kan Abril 7, 2026. Ang mangrove planting pinanginotan kan Office of the Vice President Bicol Satellite Office sa pakikipagtabangan sa Community Environment and Natural Resources Office o Senro San Jacinto na pinamamayuhan ni OICCNR Officer Aldrin B. Barugad II. Ang aktibidad pinagpartisiparan kan maabot na 35 na individual halos sa local government unit nin Monreal, Philippine National Police Municipal Police Station Monreal, asin Batuan sa Masbate. Siringman, nasa 5 sako nin basura ang nakolekta sa tigsagibong cleanup activity sa nasabing barangay. Sa ibong nalado ang mangrove planting activity parte kan inisyatiba kan OVP na nakaangkla sa temang pagbabago ang Million Trees Campaign para masuportaran ang mandato kan DNR, partikularmente ang Enhanced National Greening Program o ENGP na lao mapromotir ang berdeng kapalibutan asin mapakusog nin partisipasyon sa publiko. Sa ibong nalado, susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mairani asin mapadali ang serbisyo publiko, ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol inilunsar ang DNR Express permitting on wheels kan Abril 14 hasta Abril 15, 2026 sa Robinson's Place, Naga City, Camarines Sur. Sa paagi kan permitting on wheels, manlain-lain na frontline services, andin na rin na mismo kan DNR sa publiko. Laom kan programa na mapadali ang pagproseso, mapababa ang oras nin paghahalat, asin makapagtaonin agarang tabang sa mga kliyente na nagkukuanin mga clearances asin permits. Matapos ang matarayumpong paglansar kan programa, ang DNR Bicol iniganyar ang gabos na Bicolano na antisiparan ang susunod na anunsyo kung saan na probinsya sa rehiyon dadarahon ang DNR Express permitting on wheels. Padagos ang DNR sa pagpapakusog nin mga programa tanganing makapagtao nin mas marahay, mas epektibo asin mas epesyenteng serbisyo publiko sa nasyon. Ini ang katilipunan kan mga bareta sa ang DNR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sa makakalikasang aldaw po, sige raray sa satuyang mga paraan tabay. Enot sa gabos, good morning po sa mga pag-iniba ko po digdi sa RSIG na si Ma'am Joanne, kay Judy, kay Ma'am Shelo, kay Paul, asin kay Dieter. Asin dyan man po sa mga pag-iniba mi sa DCGB, good morning po sa Indo, Sir Joshua, maraming naaga po. Sa mga mahihigos na mga personahes kay Office of the Regional Executive Director, sa pamamayukan sa muyang Director na si Red Francisco Emilia Jr., sa opisina man po ni Assistant Regional Director for Special Concerns, Adona P. San Diego. Sa opisina naman po ni Assistant Regional Director for Management Services kay ARD Grace L. Carino PhD, asin sa opisina naman po ni OIC Assistant Regional Director for Technical Services kay Forester Ronel Biastor. Good morning man po sa mga pag-iriba nato dyan sa Mines and Geosciences Bureau na pinamamayuhan ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. Defort, asin dyan man po sa Environmental Management Bureau na pinamamayuhan ni Regional Director Jerry Geronimo Arsanyes. Lalo na po, good morning man po, lalo na dyan sa mga listeners dyan sa Senro San Jacinto, Masbate. Asin sa gabos ng mga opisina po kan DNR sa Bilog na Probinsya kan Bicol. Marahin na agaman po sa gabos ng mga naghiling kan sa tuwing FB Live, asin sa mga paradangog kan DCGB on air. Kung kamo po may mga kahapotan o question sa samong opisina, maghapot po kamo sa samuyang FB Live, mag-comment po kamo dyan o kaya mag-text sa sakuyang numero na Globe na 0967-127-9960. Ulitin ko po mga kaimanwa, 0967-127-9960. Pwede po kamo manggana kay ining mga tigsasabitang DNR, eco utensils. Ayan, kung mahiling po nindo sa indong screen, yaon po ang sa tuyang mga tigpapanoon ng mga eco utensils. Igwa po digding kutsara, tinidor, chopstick, straw. Tapos igwa man po digding bamboo knife. Ini po kung may mga gala po kamo or mga picnic kamo, pwede nyo po ining gamiton. So kung para manggana po kamo mga kaiman nyo kayo mga eco utensils
mag-comment lang po kamo sa satuyang Facebook Live, as in mag-text sa sakuyang numero. So, bago po pala nato mga kaiman yung introducean sa tuyang guest sa ngunya na aldaw, mawat ko lang po sana sabihin po sa Indo na ang sa mong opisina po nagsusunod sa marching orders kan sa muyang mahal na presidente na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Igwa na po, nagsusunod na po kami sa 4-day work week po, ano? So, ini pong 4-day work week na po ini, wala na po kaming trabaho pagka Biyernes po. So, ang trabaho mi po, nagpupuon po siya ki Lunes hanggang Thursday po, hanggang Webes na po, ano? Po, alas 7 ning aga hanggang alas 7 ning banggi. As in, bukas po ang opisina mi sa mga oras na iyan. Pwede po kamo magduman po sa opisina mi hanggang alas 7 na po, ano? Day na po kaming opisina pagka Biyernes. Kaya po mga kaimanwa, kung kamo po may mga sadya didi po sa samuyang opisina, mas marahay po na maging updated po kamo, no. Ilingon po nindoan sa muyang Facebook page or kung mag-chat po kamo sa muyang Facebook page. Pero para sa kaaraman kan gabos, ang opisina mi po sa Giraray, bukas po siya Monday to Thursday, 7 a.m. to 7 p.m. Ano po? So siguro po, sabi nga ni po kan kadakulan po digdi sa tuya, no. Mas marahay naman na tigpapabalangibog ta na ining mga bareta na ini kasi mas marahin na ano ding nabubuyo didi sa opisina mi na pagka Biyernes, ano. So siguro po pakiuron mi na lang din po sa Indo mga kaimanwa, i-spread na lang po nindo ining bareta na ini. So last week po napag-urunan ta po mga kaimanwaan manunungod sa DNR Express Permitting on Wheels. Bale, nakaibanan ta po digdian sa muyang Assistant Regional Director for Special Concerns na si ARD Adona P. San Diego. Napag-urunan ni po na kung ano ining tigsasabit ang programa na DNR Express Permitting on Wheels, as in kung ano po ang pinaka-main goal kay ini, kung ano ang pinaka-main purpose kay ini, as in kung si Isay ang mabenepisyar sa mga aktibidad or inisyatibo kan DNR na arog kan DNR Permitting on Wheels. So, ngunya na aldaw mga kahimanwa, kay bata po ang saro sa mga matibay na lideres kan DNR Bicol, kay bata po ngunyan ang OIC CNR officer kan Senro San Jacinto na si Senro Aldrin B. Baruga. Maayo na aga sa indo tanan. Senro, good morning po. Ayan, so good morning po, Senro. Maayo na aga po. Ay, may po naaga. Good morning, Sir John. Long time no see. Long time no see po, sir. No? Sir, bati po muna kamusta sa tuyang mga listeners po. Sa to yung mga listeners na nagdadangog overseas, all over the world, via satellite. Wow! Kina-shoutout ko yung mga fans ko. Sige lang po, sir. Sige lang po. Tsaka, yung mga nagpa-shoutout, Engineer Kim, Ma'am Ansi, the RC, Chief ng at sa ating mga karatikas and taekwondistas na nanonood ngayon. Actually, maraming nanonood, no? Opo. So, thank you so much po, sir. No? Actually, dakol po talaga, sir, kutang nag-aantabay sa tuyang FB Live po ngunyan. Igwa mga nagko-comment, ano? So, igwa po digding mga nagko-comment, ning mga heart-heart emoji kay Miss Julie Bulawan, kay Abrera Jenny Chan. Nag-comment man po si Sir Marlon Francia. Good morning, from Penrose, Sorsogon. Yaon man po si Attorney Dayan Besonia. Bation ko po na kaka-birthday pa lang ni Attorney Dayan. Happy birthday, Attorney Dayan. Good morning daw po, Senro Aldrin, sabi ni Attorney Dayan. As in, good morning man po kay Sir Cards Villaflor. Ayan, good morning po. Ay, actually, dakulan po kita naghihiling ko niyan sa tuyang FB Live, ano, sir. So, siguro po nang tanangin ni sir, ano? Yes, Siyempre, very excited na sa imo mga fans na madangog ang mga simbag, ano. Sir, enot sa gabos, kamustahan ko po muna palan ngunyan kung ano ang weather po dyan sa Masbate, especially po dyan po sa San Jacinto po. Kamusta po ang weather dyan? Sobrang init. Mainit ang Masbate ngayon, especially dito sa Ticao Island. Actually, pag nag-field niya kami, ay sinabi ko na sa kanila na mag-field ng maaga. And then rest mga 11 hanggang 1 o'clock para di masyadong mainit. Sobrang init, actually. Actually po, sir, kadakilan po talaga. Mas kidigdi po, sir, sa Legazpi, grabing init man po, no? Kaya mas pagiromdom po sa tuyang mga naghihinanyogan sa tuyang programa na mag-inom po kamo kitubig, magdara pinamiki water, bottled water, ano? So, magdara kamo kay mga tumbler po nindo kasi pag nagluluwas ka mo, mainiton po talaga siya, no? So, ayan, may mga nagko-comment pa po
sa tuya Senro sa tuyang Facebook Live, ano? From Ma'am Ansi. Ma'am Ansi Lawenco, pabati man po from Penro, Camarines Norte. Good morning po, Ma'am Ansi. Ayan, sir, nangangamusta si Ma'am Ansi. Ayan, so, Tapos nga pala si Time, tsaka si Gab nanonood. ayan, dakulon talaga ang mga fans kayo ni Senro, ano? Senro, ini po, ang kahapotan ko po sa inyo, na enot na ang enot na kahapotan ko po sa inyo, Senro, ano? Pwede niyo po ba, Senro, iheras kung ano po ang sa indong naging journey po dyan bilang sarong CNR officer? Kasi, bale, ang aram ko po, dakulon po kamo na nakaputa na posisyon po before po kamo naging Senro dyan po sa San Jacinto. Pwede niyo po ba iheras po sa tuyang mga listeners para mamimbidan po kamo kan sa tuyang mga tagahinanyog po sa DCGB, sir? Sir John, actually ako ay isang from I rose from the rank, no? Nag-Forester 1 ako sa Jacinto. Dito ako nagsimula being a Forester 1 employee of the DNR. Ito yung permanent item ko. And after 23 years, bumalik po ako dito as OIC Senro. Pero I assigned in the regional office as one of the technical staff and head executive assistant of the directors. And naging ano po tayo, na-assign tayo ng Senro Legazpi as one of the foresters noon, young forester. And then na-assign din po ako nabalik po ako sa Masbate, sa Senro Mobo. So nakakuha ka ng item doon. And then nabalik po ako sa regional office as the first protected area superintendent of the Ticao-Buri as fast protected seascape. And then after that, napunta po ako ng Catanduanes in 2021 to 2023. It's pandemic time. Na-assign po ako as the OIC Technical Services Division Chief, the implementing Pedro Catanduanes. And then nabalik po ako sa Masbate, nilagay po ako sa management and I was promoted as the Management Services Division ng Masbate City, ng buong Penro Masbate. And after that, after a year, binigyan po tayo ng pagkakataon na the trust and confidence na binigay ni Red sa Senro Iriga as OIC Senro. And after more than 6 months, nalipat po ako sa San Jacinto. Na very short stint lang po ang stay ko sa Iriga, but napaka-fulfilling and marami din po tayo doon mga natulungan in terms of land management program. And now, nag-assume po ako sa Senro San Jacinto last February po as the OIC Senro na bagong-bago lang po tayo dito. So, thank you so much po, Sir Aldrin. No? So, aram ta po man mga kaimanwa na ang sa tuyang guests sa ngunya na Aldaw. Experience po talaga, no? Kumbaga, eksperto ni ini sa pag-manage kan sa tuyang kansarong opisina sa DNR. Kasi dakulon man po, as he said po, nag-rose po siya from the ranks, ano? Dakulon ni mga posisyon na nakaputan, ano? So, aram niya po talaga ang intricacies kan sa muyang opisina dito sa DNR. So, ganyan po, Senro, ang next nakaputan ko po sa Indo. Paano mo po nindo mailalarawan or how do you define your leadership style po bilang sarong CNR officer po dyan sa San Jacinto po? Okay po. Ang leadership style ko po ay kahit noon pa man ay adapt itong tinatawag natin na collegial leadership style. Collegial in the sense na hindi natin pina-follow yung boss and subordinate. Walang boss, no? Ang inano ko po dito ay tinitreat po ang team as a professional peers that work towards a common goal, no? Meron tayong collaborative partnership, decision making. Meron tayong tinatawag na ang ginagawa ko po dito ay yung meron tayong open channel, no? Naka-open sila, no? Kung ano yung gagawin mo. Walang we and I dito. Walang I mean. Kumbaga tayo lahat ang mag-decide. But of course, in accordance with our policy, with our existing guidelines. In terms of environmental management naman, ay we really implement yung ano ba yung policy na pinapatakbo ng DNR in terms of environmental protection, conservation, management. We do the passionate environmental advocacy. So, para magkaroon talaga ng ang impact doon sa ating environment, especially pinofocus natin ngayon yung mga kabataan na
habang maliit pa sila ay kailangan natin ma-educate sila hanggang lumaki. Yung sinasabi ko sa kanila during our meeting na we have to conduct a massive IEC for especially for the children, no, para malaman nila yung basic ano ba talaga yung the simple classification of lots. Kasi ito yung mga nakita kong problema po dito sa atin. Na may mga occupant in timberland areas and Yes. other problems. So, yun ang inaano po natin. Ayan, so thank you so much po, Senro. Ano, actually po mga kaimanwa, kung makakaiba nyo po ini si Senro, ano, pag nagbibisita ini si Senro Aldrin sa regional office, pag nahihiling kami digdi sa office, pinmiyan may nahapit, nangangamusta iyan pirmi, as in, very friendly talaga iyan, kung mahihiling po ninyo, kumbaga very, ano yan, tapot kayo ni, very, joyful kayo ni, ang character kayo ni Sir, na filming nagjo-joke ini na parang, pag may naabot iyan dyan sa regional office, minahay agad-agad yan digdi sa RSIG. As in, sa gabos man ng mga empleyado digdi sa DNR. And of course, sa na-mention po kanina ni Sendro na mas magpo-focus po kita digdi sa IEC. Kasi syempre po mga kahimanwe, importante po talaga ang IEC, ano? Kasi ini ang possible way para maidukaran ang mga communities, lalong-lalo na mga kaakian, na maprotektaran ang satuyang mga natural resources. So, Sendro, ano po ang mga protected area po dyan sa Indong area of jurisdiction po, dyan sa San Jacinto po? Ang protected areas natin dito sa Jacinto ay meron po tayong dalawa. Bale, actually tatlo siya. Una ay yung Matang Tubig Watershed Forest Reserve located in Monreal. Monreal, Hagnaan, at may kasamang part of Cantorna ngayon. Second is the Bongsanglay Natural Park, isa sa pinakamagandang mangrove forest in Bicol region na kung saan nanalo nga ito sa ating Para-Ilmar. And the best mangrove ever. And we have the Ticao Boreas Pass Protected Seascape. So balit itong dalawang protected area na to ay under the jurisdiction ng Protected Area Management Office of the Ticao Boreas Pass Protected Seascape. Pero we have an activity nga this year. Meron pa rin kaming activity sa protected area na to. And some of our projects ay nandun sa kanila yung mga area. But we are implementing together with the PAMU in coordination with the Protected Area Management Board kasi ina-approve po ito. But in terms of other protected area, we are focusing on management of and protection of the Matang Tubig Watershed Forest Reserve in Monreal. Ayan, so thank you so much po, Senro. Senro, may nag-text sa Kuya Digdian, no? Senro, ang sabi niya po, Senro, is, kamusta po kayo, Sir Aldrin? Watching po from Monreal, Masbate. Number lang po siya. Dakulin po talaga kamo, Senro, na mga fans, ano? Ayan, so medyo nawara po ata si Senro. Ayun, medyo Okay. maluya po talagang internet, ano. Ayan, Senro, in connection, Senro po, duman sa kahapotan ko po kanina na about sa protected area, dyan po sa Indo. Na-mention niyo po na igwa po kamong Matang Tubig, Bongsanglay Natural Park as in TBPPS. Ini po baga, Senro, ano po ini, embedded ini sa tuyang lane na Inay Pasak, no? Inay Past Act. Senro, okay lang po ba, Senro, na matawanan mo po kami brief description or background kan lane na ini po? Apo, ang Republic Act 11038 or the Expanded National Integrated Protected Area System Act of 2018, ito yung nag-legislate ng 94 protected areas in the Philippines. Kasama po dito yung at least 12 or 15, I think, protected areas in Bicol region. And nakasama din dito yung Bongsanglay Natural Park and Ticao Boreas Pass Protected Seascape. So, ang layunin po nito ay maproteksyonan ang ating mga critically endangered, economically important species ng mga within the protected area. Like in Bongsanglay, napakalaking area, ang daming mangroves. We have the oldest api-api there, and we have the Pass Protected Seascape, yung mga butanding, coral, seagrasses, and other endemic species found within the protected area. So, ito naman talaga ang kailangan. But, economic opportunity for yung purpose ng landscape yung sa economy. Kaya medyo
complex ng protected area ng TBPPS. So sa batas, sa ano natin, may mga kasama din yung mga proclaimed protected areas, yung Matang Tubig Watershed Forest Reserve. Kaya lang, itong Matang Tubig ay ating ngayong last para magkaroon ng office and separate budget for the management and conservation. Kaya napakaganda po ng patas na ito. Pero I think mayroong move ngayon ng ating congressman on the 1st District, Congressman Antonio Tico, para ma-modify ang boundaries ng ating protected area dahil may mga naapektuhan naman talaga ng mga communities within, nalilimit yung development ng within the easement zone kasi bawal kasi ang development within The protected area po. protected area except kung mayroon silang permit from Protected Area Management Board. Yun po yun. Ayan, so thank you so much po, Senro. Actually, ining inay pas, magayunin po ining batas kasi mas lalo pang pigaprotektaran ka inian sa tuyang mga recursos naturales po, di sa tuyang nasyon po. So, ining inay pas, mas lalo pang pigpapakusog ang pag-protect or ang pag-manage kan sa tuyang mga natural resources, digdi po sa tuyang regions, digdi po sa Region 5. So, in connection with this, Senro, na-mention niyo po kanina na may mga lipo, may mga, may mga priorities ini. Diyan naman po, Senro, bilang sarong CNR officer po sa San Jacinto, ano-ano po ang mga priorities niyo po dyan sa opisina po nito? Yes po, when I assume as the CNR officer, ang una ko pong nakita dito ay napakaganda ng coastal resources ng Ticao Island and Burias. By the way, mga sirs and madam, sa ating mga followers, ang San Jacinto covers 6 municipalities, the Bote, yung. Kasi ang Masbate ay Mabute, Masbate, Burias, and Ticao. And San Jacinto, we're covering the Burias and Ticao. No? And these islands ay napakaganda na mga coastal resources natin and the upland. Kung mapapansin natin, ang buong Ticao and Burias ay meron po tayong 30,000 more or less na timberland areas, including the upland and the coastal resources, the mangroves. So ang inaano ko po dito, ang pinapriority po natin dito ngayon ay how we can manage the coastal resources using the ridge to reef approach. Kasi nung nakita ko po, actually sinasabi ko during our meeting, ipopropose natin na lahat ng coastal resources barangays. We have 116 barangays po hindi ko lang masyado na kung ilan ang barangay na within the coastal, pero most of them are at least mga 80% are coastal. Gusto namin magkaroon ng, we are planning na itong coastal natin with barangay, ipapartner natin sa barangay. We have to conduct an assessment, a coral and a seagrass assessment para malaman namin yung state of environmental, yung ocean nila or the seabed, yung malapit sa coastal resources para kami ng management intervention, no? Ipapartner namin ito sa mga barangay. Actually, mayroon tayo ngayong nag-initiate na tayo with actually last year pa ito na magkaroon kami ng isang diving team na magagaling na mga biologists, kasama na rin yung mga forestry technicians para mag-conduct ng ating in partnership with the regional office of the DNR ng CDP. Yun po ang priority natin as well as yung ating mga priority pa namin ngayon ay mapabayad or hindi mapabayad. Ma-renew natin yung mga expired FLGMAs, yung Forest Land Grazing Management Agreement na kailangan ma-manage na nila, maging productive para makatulong sa ekonomiya at the same time sa community within the locality. Yun po ang isa nating na po ngayon. So mga magagayon ini mga priorities kan sa tuyang CNR officer dyan sa Senro San Jacinto. Ining assessment So actually, Senro,
nailing ko nagngirit ang sarong kaibanan mi di si Judy nung namati na may diving na daa dyan sa Sendro San Jacinto, no? Gusto niya daa mag-join. Mag-join siya. Ma-join daa po si Ma'am Judy po digdikan RC. Amo na po ang ma-document, sir, ano? Ayan, Amo na, pwede, yes. amo na po ang Actually, ma-document, schedule tayo. sir. Parang July yata, July ang schedule kasi sabi niya ni Lisa, hindi pwede yung, mayroon kasi kaming pinapa-contract na magti-train sa atin para may license, no? So baka either this May or baka July. Apo. Ayan, so parang me, very excited na ini si Julie. Gusto na kainin po magpamasbate, ano, Senro. Actually, Senro, dakol pa akong mga kapotan duman sa tigtaram nyo po. Ano, Senro, na-mention nyo po kanina, so SLFMA, no? Little Jamie. Ayan, ayan. So, actually po, di ba, Senro, kakatapos pa lang kang rodeo, ano? Kang Yes. rodeo festival. And Apo. nag-attend din ka mo, kaiba po ang sa mo yung regional executive director duman sa rodeo festival. Senro, pwede nyo po ba kami matawanan ki-brief na nangyari po duman sa rodeo? Ano po ang tigigibo po digdi sa rodeo festival? Para maaraman kan sa tuyang mga naghihinanyog na bakong mga taga-Masbate? Yeah. Sa mga fans natin dyan, hindi taga Masbate, pumunta po kayo sa rodeo. Every April po ito, every second week. Ang nangyayari po dyan ay mga showcase ng Masbate kung gaano ka-diverse ang rodeo festival. Meron siyang mga contest on. May inintroduce nga na bago ngayon, yung horse riding, horseback riding, inintroduce ng ating city mayor, Mayor Ara. And then, ang Rodeo Masbateño ay NGO po yan, pinapatakbo ng Rodeo Masbateño Incorporated. And may mga bull riding, may mga lahat. Mayroon pa silang yung casting down, lahat ng activity, basta manungod sa bull ano yung tawag dito, mga event, no? And sa event na ito, nagkaroon po na, actually guest po si Secretary, nagkaroon the first Cattle Congress. Ito po ay lead by the DTI, the Department of Trade and Industry, and one of the guests ay si Secretary. So pumunta po si Director, and pinakita natin doon how we support the Rodeo Masbateño, how we support the cattle industry in the Philippines, no? And yun nga, ni-remind din sila na we have to, sustainably manage the ranch resources or the grazing areas within their jurisdiction or within their applied area. Kasi sa Masbate, almost 80% yan. Kahit nga dito sa atin, no, sa timberland ng Burias, ang majority ng ating land area ay rancho. Almost siguro kasi mga 50% ng land area natin, ang timberland natin ay, lalo na sa Burias, ay napakalaki. So majority dyan ay grazing land. So talagang mayroon na ngayon ang secretary natin na dapat na maging productive para ma-sustainably manage at magkaroon talaga ng sapat na pagkain na pwede natin kainin dito sa ano. Kasi marami talagang baka ang Masbate, sa totoo lang. So yun ang po ang napag-usapan doon, and tuwang-tuwa naman yung mga ranchero po natin, and they are very happy na they are complying with the requirements ng DNR. No? So, actually po, ini mga kaimanwa na Rodeo Festival, ano, saro ini sa mga tigdadaya, mga festival, mga Yes. festivity digdi sa Bicol region, ano. So, dakol po talaga mga turistang nagdadyan sa Masbate para lang mahiling ining Rodeo Festival. As in, magayon ito, Senro, na tigtaram nyo po na nagkaigwaning Cattle Congress dyan sa Masbate during the Rodeo Festival. alam nyo, sir, Sige po. tuwang-tuwa nga yung mga tao, sir, dyan kasi despite nitong napakataas ng gasolina, pero makita mo, the people every night during the festivity ay napakarami. Ang daming pumupunta. Hindi nila iniisip yung kasi mura lang naman yung yung siguro yung mga pika-pika doon kasi masyado nga pong very short ang preparation, pero napakaganda ng Rodeo Masbate. Hindi namin na-feel na wala kaming pera.
Di ako tubod sa Senro na daing kwarta, no? So, thank you so much po, Senro, for sharing the Cattle Congress po dyan sa Rodeo Festival. As in, arami man po na sa mga nag-attindir dyan sa Rodeo Festival, nag-enjoy po sinda. And aside from that, aram taman po na ang Masbate, bastante talaga siya sa mga natural resources. And of course, syempre, since dakol nga ni ini, mas medyo delikado tayo, mas delicate ini protektaran. So, ngunyan, Senro, ang next na kaputan ko naman po sa Indo. Ano naman po si mga positive developments or improvements po na lahiling po ninyo dyan sa Masbate or sa Senro San Jacinto in terms of environmental management and protection po? So far po, 3 months pa lang ako dito. Pero I came from Masbate and I came from Ticao. Sa Ticao Island po ako. So nakita po natin the positive development po ay yung the support of the local government. Napakasulit po ng support ng ating mga barangay, support ng ating munisipyo, that municipalities, and especially din the support of our provincial government. Ito yung nakita ko po na naging po natin ngayon. Kasi pag pumupunta po tayo sa kanila, nagkandak po ako ng courtesy call, they are very receptive kung ano yung mga projects nating gagawin. Gusto nila itong gusto nila itong i-implement. And I will take this opportunity para talagang mapa-improve pa namin ang serbisyo ng DENR dito sa Ticao in Burias. And isa pang nakita ko rito ay yung mga mga constituents ay they are aware, no, sa mga pulisiya ng DENR, aware na sila, although may mga minimal pa na mga nag-illegal, no, pero manageable naman siya. And kaya nga po with that, marami tayong gagawin para at least hindi ma-stop or at least ma-minimize po natin or talagang totally mabawasan na itong mga activities na ito na dapat talagang ay naayon sa ating pulisiya. Sir John. Thank you so much po, sir. No, actually, day man talaga yan, sir, mawaran na. No, minsan, may mga nagbabalgar talaga dyan sa satuyang mga komunidad sa mga Leycandian. And yaon man kita na opisina kan dyan sa Senro San Jacinto, buda, sa gabos man na opisina sa buong probinsya na i-apprehend ini, dako po ini, tanganing day na mautro. Senro. Actually, nahihiling ko po sa mga tigsasend po sa muya na mga press releases nila, Senro, sa opisina ni Senro Aldrin, na dakol po talaga sinda mga coordination with other local government units, organizations, mapa NGOs man iyan or NGAs. Dakol po talaga sindang coordination. As in, digdi po, mas napapakusog talalo ang mandato kan DNR kasi na-share ta ini bako lang sa tuya digdi sa DNR, kundi pati na din sa iba-ibang mga organisasyon. So, ngunyan po, Senro, ang next na kaputan ko naman po sa Indo, ano po si mga major challenges na nai-encounter po ninyo dyan sa Senro San Jacinto po? As in, paano nyo po ini na-overcome na mga challenges na ini? But before nyo po, Senro, simbago na next sa kong kaputan, magkakaigwa po muna kita ng commercial break. Time check, it's 11:40 in the morning. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. DENR Antabay. DENR Antabay. Just marahin na aga sa indog kabos mga kaimanwa. Ngunyan po yaon po kita sa tuyang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Asin kaibanan tangon yan. Saro sa mga matibay na leaders di sa DNR, sa tuyang CNR officer, kan Senro San Jacinto na si Sir Aldrin B. Baruga II. Na-diskute na kanina kung ano si mga leadership styles niya, kung ano si mga priorities niya bilang sarong CNR officer dyan sa San Jacinto. As in, before kita mag-commercial break, tighapot ko kay Senro
Senro kung ano-ano ang mga challenge na nai-encounter niya bilang CNR officer po dyan sa San Jacinto. Sir? Yes, sir. Napaka-challenging talaga ng management dito sa Burias and Ticao kasi ano siya kumbaga tayo ay isla, no? Una, yung travel namin, yung management namin papunta sa Burias, kung paano ba namin mabibigyan ng tamang serbisyo yung mga taga Burias. Yung talagang iniisip namin, ano. And although napaka-small area siya, pero challenging dahil yun nga, mahirap kaming puntahan. And as much as possible ay gusto namin na ma-deliver lahat ng mga kailangan na serbisyo sa ating mga kababayan. So, one of the challenges pa natin ay meron din tayong mga protected area occupants sa Matang Tubig Watershed Forest Reserve o kung paano natin ito maaayos. But dinadahan-dahan naman namin, dinidiscuss kami sa board. And natutuwa ako dahil very active ng aking mga staff, ang aking mga section chief and mga personnel. Kumbaga, tayo ay closely monitoring with them para talaga ma-address namin itong mga challenges natin. And isa pa dito ay yung mga coastal natin ay talaga naman may mga tao na siya. So, kaya isa itong mga problema natin na pwede nating ayusin with the present programs na gagawin ng DNR na which pwede nating i-discuss later on, sir. Ayan, thank you so much po, sir. Yes, Sige po. Yun man lang, sir, ang nakikita ko po. And kung anuhin kami, ang tinitingnan talaga namin dito kasi napaka-short ng budget ng San Jacinto, kung paano talaga namin mabibigyan pa ng tamang, yung ma-deliver namin ang services doon sa Ticao. Sa Burias. Pero meron naman kaming tao doon, meron tayong satellite office doon, and pag may mga ganyang complaints, mayroon mga permits, ay ibinibigay naman natin sa tamang timelines, no? Except doon sa mga talagang kailangan na highly technical in nature, ay medyo pina-follow natin yung 20 days. Pero so far naman ay sa ngayon ay na-address naman namin paunti-unti, no? Itong mga issues na po ito. Ayan. So, thank you so much po, Senro. Actually po, mga kaimanwa, kung dudumanon nyo po ang San Jacinto, ang opisina mi dyan sa Senro San Jacinto, malayo po talaga to. Mabiyahe ka kung hali ka digdi sa Legazpi, mabiyahe ka pang Bulan, tapos, so biyahe sa Bulan, siguro ilang oras pa iyan. Tapos, from Bulan, Sorsogon, mabiyahe ka ng fast craft paduman sa isla ng San Jacinto. Yes, arayo po talaga ini mga kaimanwa. Kaya siguro tama po talaga Senro sa ruini sa pinakadakulang challenge na kinakahampangkan sa tuyong mga pag-iriba dyan sa Senro San Jacinto kasi yung distansya niya sa mainland digdi sa Masbate City as in sa Legazpi. As in na-mention man po kanina ni Senro na mga nag-i-star na duman sa laog kan sa tuyang protected area. And of course, sure man po ako kaiyan mga kaimanwa na ang sa tuyang Senro San Jacinto sa pamamayukan sa tuyang matibay na CNR officer na si Sir Aldrin Baruga, igwasindang close coordination with the communities. Tanganing daing magkaigwaning mga tawag kay ni, dapat same lang sinda ki mindset ining sa tuyang DNR as in sa tuyang mga communities dyan sa Matang Tubig. And moreover po, Senro, ang next nakapotan ko po sa Indo, Senro, ano-ano po, Senro, ang mga aktibidad pa po nindo dyan na tigsasagibo para sa tuyang mga komunidad, tanganing mas maging engaged sinda sa tuyang mandato po digdi sa DNR? Marami po tayong activity actually this year. Naka-align po yung mga activity natin sa enforcement, sa CMEM, the Coastal and Marine Environmental Management Project. We have activity for the land titling programs. Dito po sa ating
protected areas, meron po tayo mga activity dyan. Dito po sa ating enforcement, patuloy po ang ating lawing patrol. Yung landscape and wildlife indicator natin. Now ay lawin na ngayon na kung saan yung mga forest ranger natin ay everyday po ay after Monday or Tuesday, kung mayroon pang the weekend, ay nagkakandak po ng lawing patrolling. Ito naman ay ginagawa upang makita natin ang ang mga nangyayari within our timberland areas. Para sa kaalaman ng lahat, ang timberland areas ay ito yung lugar na sinet aside ng government for forest purposes. Hindi ibig sabihin na timberland yan pero walang timber. Hindi po yung ganoon. Ang timber ay sinet aside for forest purposes, no? Tapos alienable and disposable land. Para sa marami kasing nagtatanong diyan eh. So ngayon, ang lawin, meron pa rin tayong activity on the illegal the apprehension of illegal transport of forest products. Lahat, no? So marami na tayong nahuli for the last 3 months, no? Marami pa rin, pero paunti-unti na mga Ito naman ay hindi naman galing sa forest land. Good to know po. Ito ay galing sa mga private. Kaya nga ako ay nag-advocate, i-take ko na ang opportunity ito. Na meron tayong bagong guidelines sa pagpuputol ng punong kahoy. Ito yung guidelines na inisyu ng ating bagong Secretary Juan Miguel Ticona, na pwede na po tayong magputol ng punong kahoy within the residential lot without the cutting permit. Provided that it is zoned as residential. Kukuha ka lang dun sa munisipyo na ito ay zone as residential. Pag residential zone siya, pwede ka na magputol. Pero pupunta ka sa DNR, sa Senro, papaalam ka for our monitoring. Kasi baka sa iba ka pumutol eh. Diba? Makuman pa lang sa dili si pinutulan. So pupunta ka sa office, zone as residential, fill out ka ng forms, and then we will monitor, no? Maximum of 2 kahoy. 2 kahoy lang po. So pwede na. Yan ang ina-advocate po natin. So dito sa ating illegal transport ay talagang napaka-aggressive namin dito kasi ayaw po natin. Alam niyo naman po ngayon, grabe na ang climate change. Mas nadagdagan pa ang init because of this war, no? Nabasa ko ang isang memo from the Iran. Ambassador ba to? Nakita natin na mas grabe ang CO2 carbon na yes, sir. because of the war. So ngayon, itong mga punong kahoy nito ay pinoproteksyonan po namin, especially dito sa Diwata watershed natin na napakalaking area. Watershed po ito. Para maproteksyonan po natin yung mga kagaya ng mga tinanim natin sa National Greening Program na malalaki na. Meron na nga malalaking mga fruit bearing, no? And another program po na ini-implement ng DNR na San Rosana Sinto ay yung assessment ng ating mga wetland and cave. No? Napakaganda. Ngayon, nagka-classify na tayo ng cave doon sa Minalayo. Yung Snake Island. So, inaayos na natin yung management plan. Nagkakaroon Ayan, nawaraan sa tuya. Ayan. Medyo maluya po sendro ang si Indong internet po dyan sa Masbate. sa Masbate po. Ayan. And another activity po namin dito ay itong the land tithing program. Napaka-challenging po ng land tithing program ng San Rosana Sinto. Although maliit ang target namin pero very challenging. Kaya ito ang pakiusap po sa mga taga San Jacinto, taga Batuan, taga Monreal, taga San Fernando, and itong coastal municipalities natin na dalawang San Pascual and Claveria. Please, inaanyayahan ko po kayo na pumunta kayo sa office kung mayroon po kayong lupa na within END para magpatitulo po ng itong mga agricultural and residential. Kasi nahihirapan po kami, lalong-lalo na sa kanilang mga requirements. Kaya nga humingi kami ng tulong sa mga local governments natin sa mayor doon sa pag-secure ng kanilang mga tax declaration is one of the requirements under the Republic Act
11023 and 11573, yung agri and residential. So one of the programs po, at meron po tayong profiling and for sure delineation of ng Barangay Burgos Batuan. So pino-profile natin yung mga coastal occupants, and then i-map out natin, i-identify na natin with the help of the regional office, SMD, kung sino-sino yung mga nandun. And another program natin ay yung Coastal and Marine Environmental Program na nandoon ngayon sa nakalodge ngayon sa Buong Sanglay Natural Park. Kasi it's a protected area activity na kung saan ina-assist natin yung coral, seagrass, mangrove, kung ano yung health na nila, ano na lang, may improvement then including the water quality monitoring. So, yan po ang mga programs natin. And you have the National Greening Program na nakafocus ngayon doon sa Boreas Island. Kasi nga, sila nga po ang may pinakamalaking forest land area dito sa buong Boreas and Ticao. Doon ang ating project ngayon. Ayan, And, yes sir. Dakulon po talaga, no, Senro? Yes po, Dakulon po. Yun po Sir Jan. Ayan, so thank you so much po, Senro. Ano? Senro, dakulin po ining mga programs na nakaangkla po dyan, ano po dyan sa inyo ngunya na taon, ano? And ini pong mga programa na ini, nakaangkla ini mga kahimanwa sa priority thrust and programs na mandated kan DNR actually. So, gabos-gabos man po ng mga probinsya, nagsusunod man po kayo ni kan mga, baka magtaram po kamo na mga kahimanwa na iba-iba ngayang probinsya, tas parehas ngaya ang tigtataram ngayon ng mga plans and programs. And of course, pare-parehas po ini kasi ini po talaga ang pinaka-mandate kan DNR. So dakulon itong na-mention po ni Senro na mga programa na tigsasagibo po ninda dyan sa Senro San Jacinto. So thank you so much po, Senro. Actually, Senro, yung mga texter po kita digdi na naghahapot, may mga kahapotan po sinda, no? Ini po, number lang po siya, no? Ihapot ko po ang English ng pasapasa, yung masarap sa malunggay. Marami po kaya cash on delivery ng pasapasa, iba ng pasapasa, iba ng pagi. So, Senro, ano daw po ang English ng pasapasa? Ang pasapasa is local name po yan. Pasapasa, pagi. That's a local name for race, no? Mga manta race, ano? Mga manta race. So, sa parlance kasi ng conservation, mayroon tayong tinatawag na local name, common name, family name, and the scientific name. So ito siya ngayon, ay nandun siya sa pasa-pasa. Ang English name niyan ay manta. Mantari. Di ba po race po. Senro, hapot ko lang po, Senro. Pwede po ba ining dakopon na kaunon po? Na gutom mo, nagaro sa texter tanong na naghapot na sila pwedeng ilag sa malunggay. Pwede po ba ini Senro kaunan mo? Di ba bawal po, di ba Senro? Di ba under man po ini kan BFAR po, yes no Senro? Under po ini kan ang manta po ay nasa endangered na species po na under the IUCN, the International Union for Conservation, no? Endangered na po siya. So, ito po ay nasa protection na po siya, kaya bawal po siyang hulihin and kainin. Ayan, thank you so much po, Senro. Actually, ining raised po, Senro, bako naman ini-covered kan sa tuyang 9147, bako naman ini-covered kan RA 9147, under BFAR na po ini mga kaibanwa. Kaya kung may mga concern po kamo regarding sa manta race or sa race, kahit anong klaseng race man po iyan, magranit po kamo sa DAR, sa BFAR, sa DA po, sa so, BFAR. Ang lang po natin, under 9147, sa dagat, ay ang corals, the mangroves, so dugong po, tas butanding. And the pawikan, the 5 pawikan. Po. Yes. Kaso bago po mga kaimanwa, na-mention ko kanina, susaro sa mga pawikan na under sa 9147, so green sea turtle. So, yan po ang mga yaon sa 9147. Actually, Senro, dakulan po kitang mga fans pa na nag-comment sa satuyang Facebook Live. Yaon po si Forester Francis Kaoyle. Pang prime time talaga si Idol. Dakulo talaga mga mo. Tapos nag-comment man po si Bethia Marie Baruga. Hi daw po da. Ang sa imo
Ano po, ansay mo pong aki po at ini. Tapos si Abrera Jenny Chan, nag-comment po siya kitulong heart. Dakulon po talaga ang mga fans kay ni Sendro. Actually po mga kaymanwa, vlogger talaga ini si Sendro. Pag may mga aktibidad kami sa DNR na dain nadudumanan, isi-search me lang si um, Facebook kay ni Sendro Aldrin Baruga. Tas hihilingin mo na kung ano nangyayari. Ta naka-live ini pirmi para ma-update kami pirmi ano. So next na ano ko naman po si Indo Senro no. Ngunya na bulan po is nagse-celebrate kita ki month of the planet Earth. Actually kaso hapon po nag-celebrate po kita ki Earth Day. Senro hapot ko po si Indo. Ano po sa mga tigibo po nindo diyan sa Senro San Jacinto to celebrate month of the planet Earth as in Earth Day po? Yes, nakalimutan natin kanina, sabi ko nga, Diit pang makalimutan. Happy Earth Day kahapon. We celebrated the Earth Day kahapon with ASEPA kasi the Communication, Environmental, Public Awareness Program doon po sa protected area sa Real, sa Matagtubig Watershed Forest Reserve. Ang ating pong participants doon ay mga Pantawid Pamilya Program beneficiaries. For peace. For peace. Kasi walang mga bata ngayon kasi holiday baga. Ang hirap tapos sa mga teachers ngayon, hindi mo pwedeng idisturbo, bawal. So, doon tayo sa mga for peace kasi sila naman talaga ang magsasabi na ito yung mga gagawin. Nag-conduct po kami doon and successful naman, marami naman nag-attend with the barangay officials. Napakaganda nga kasi napakaganda ng theme ng ating ngayon? Earth Day celebration. Earth Day celebration, our power, our earth, no? They are advocating a sustainable use of energy. Same time, kailangan talaga yung with impactful project na kailangan natin gawin. And sa tingin ko naman ay napakaganda po ito. Ako nga po sa amin ay nag-loan na ako for the solar power. Mayaman kailangan talaga natin sa GSIS na pala no? Yes. Joke lang. Kailangan na natin kailangan talaga na kasi ang mahal-mahal na po ng gas. So it's time. Kailangan na natin gamitin ang ating natural na resources, sabi mo kasubago, para magamit natin in a positive way na hindi ito nakasira sa kalikasan but at the same time it's very friendly. Tapos less gastos ka pa sa una lang. And kailangan talaga na natin magtanim na maraming punong kahoy on the Earth Day. Magtanim na tayo ng maraming mangroves para hindi ito maubos. Kasi it's absorb more carbon ang mangroves. And then, kailangan na rin talaga natin na itong mga energy-less na ginagamit like pagbibisikleta, no? Yung pag-recycle ng mga natin, mga nabubulok tsaka hindi nabubulok ay kailangan natin gamitin. So ito rin ay naka-anchor din tayo sa may bagong memorandum ang ating presidente na magkaroon tayo na mag-energy saving project sa ating mga opisina, and we follow it. Kaya nga po, 'di ba, sinabi mo kanina na mayroon na po tayong work from home arrangement or Friday work week, tawag doon? WA, flexible work WA, arrangement po. Flexible work arrangement. So, talaga naman nakita natin na nakakatipid, no? Kunti na lang ang bill ng kuryente, yung tubig. So, maganda po itong nagawin po natin. Actually po, Senro, sinabi po kahapon sa tuyang secretary po sa DNR na si Secretary Mitch Cunha na dapat ang Earth Day daw po, bako lang di, dapat araw-araw to po gigibo tanganing maprotektaran sa tuyang Earth, ang sa tuyang si Mother Earth, para din kasi syempre very na po baga mainito ng maray, ramdam na ang climate change, jawa pagkabanggi sobrang init. Kaya amo dapat ang mga gibuhon ta. Sumatig sabi ni Senro kanina na magtanom ki mga puno, as in iso mga basura ta i-manage taning maayos, mag-segregate kita, as in if kaya kan sa tuya mga finances, maggamit kita ning mga
tawag kayo ni mga sustainable na mga energy like solar kung kaya po nating gibuon. Actually, mga magagayunin po ini sana no Senro kung igwa lang kwarta no. Kaso nga lang yun din ang problema ta sa ngunya na nagkakaigwa kitang krisis ang ngunya na panahon ano. Senro, actually dakulon pa kita sana dapat pag-urunan ano kasi 12:01 na ano Senro. Pero ngayon Senro ang next na ano ko naman po ang last na apot ko naman po sa Indo Senro no. Ano po ang sa indong mensahe sa satuyang mga naghihinanyog tanganing mapadagos ang sa indang pag-protect as in pag-conserve kan sa tuyang environment po. Ang mensahe ko lang po sa ating mga kababayan po, ano, especially the Tikawin Burias, ay kailangan lang po talaga natin ng tulong ng local communities, kailangan po namin ng tulong from the NGOs, kailangan ng tulong from the local government units kasi we believe po talaga na ang eco-governance, sabi nga po natin, ay a shared responsibility. Kailangan po ay tulong-tulong dito. Hindi po namin kaya ng DNR lahat ng kasi lahat ng activity na nangyayari sa kalikasan ay isinisisi palagi pagdating sa DNR. Sa DNR. Pero tingnan na po natin kung sino ba talaga ang may pagkukulang. Walang sisihan po. Ano? But let's do our part. Magtanim po tayo ng punong kahoy. We are ready po. Pag nandito kayo, punta kayo sa DNR and magano po tayo ng seedlings and we could have a tree planting this coming June, Environment Month, lahat ng mga environmental activities. Next month for the Ocean Month, pwede tayo mag-mangroves. And magtipid po tayo sa mga kababayan kasi crisis na po tayo ngayon. And doon po sa Burias, kami po ay mayroong ngayong ila-launch in response doon sa permitting on wheels. Yung tinatawag namin na hypes. Hype sa ganda, hype sa lakas, at hype sa sa bilis. Joke lang. Itong hypes na ito ay tinatawag namin harmonized information for effective public service. Ito ay isang kiosk na ilalagay namin doon sa Ticao o sa Burias para doon na sila, yung kliyente natin ay doon na sila titingin ano ba yung mga major programs ng DNR, ano ba yung mga permits na kailangan, and doon pa lang magpiprint na sila without going to the Penro or the Senro dito sa makakatipid sila. So titingnan nila ay yung mga requirements para ready na sila pagpunta po dito sa San Jacinto, complete na ang requirements. Pero kasi dito sa DNR we are not receiving documents na hindi kompleto. Yes. Kasi pag hindi kompleto, babalik din namin. And complete, we are really abiding doon sa ease of doing business. The 3720. Pag pinasok mo po yan, pag complete ang requirements, ipoprocess po namin yan within the day, within the next day, and i-release namin yan sa inyo. So, another po, I take this opportunity po sa mga taga San Jacinto, again, sa lahat ng Ticao and Burias. Please, magpatitulo na po kayo. Libre po magpatitulo. 150 pesos lang po ang babayaran natin. Pero other payments, sa inyo na po yun. Like, bayad nyo po sa taxes, bayad nyo po doon sa ROD, sa inyo na po yun. But for the DNR, it's 150 pesos lang po. Meron ka ng titulo for the rest of your life. Diba? Bongga. So, iniimbitahan ko po kayo. Ang amin pong RPS, yung Regulation and Permitting sa Land Titles and Deeds section ay umiikot po ngayon para maghanap po ng mga potential areas for titling, residential and agri dito sa ngayon sa San Jacinto. Napakarami. Meron kami dito mga rapid land tenure appraisal na ginawa and may mga identified na kami. Please po, tulungan nyo po kami and we will help you. Okay? Another po, dito po sa mga nagpuputol ng mga kahoy, please, pumunta lang po kayo sa office and we will give you, hindi naman bawal ang pagputol, pero it's within the E&D, the alienable and disposable, and provided you have a title. Kaya magpatitulo na po kayo para kung may request kayo for titling, madali po ito. No? And mabilis din po kami mag-action dito sa DNR, Senro San Jacinto. Yan lamang po, Sir Jad. Ayan, At thank you so maraming salamat sa pag-guest po dito again sa DNRD. Ayan, thank you so much po, Senro. Actually, dakulon pa po sana, Senro, na kita na dapat pag-ururunan, aram taman po bagay na
dakul kitang programang tigsasagibo as in mga activities na tigsasagibo sa DNR as well as dyan sa San Rosan Jacinto. Arami na very active an sa indong opisina when it comes to DNR programs sa pag-implementar kay Ines. Thank you so much po, Senro. Dakulang salamat po, Senro, sa pagtao sa muya ning Clarity as in pagtao sa muya nin Ondra para makaibanan ka digdi sa tuyang programa po. Senro, for the last time, gusto niyo po bang bation an sa tuyang mga, kung may mga gusto po kamong bation ng mga fans dyan? Binabati ko po yung mga fans natin na nag-shout out pag-post ko kahapon ang ating Regional Director, Sir ERD Ronel, yung bago nating ERD for Technical, ERD Ronel Astor, ERD Grace, mga Penros, Sir Marlon, Bitea Marie, yan, mga taga-DNR San Jacinto na naka-live ngayon, watching via satellite. Good morning, tsaka sa lahat ng Engineer Kim, sino pa yun? Lahat na nagpapa-shoutout, wash out po sa inyo lahat. Wash out daw po sa inyo lahat. Good morning po. Again, thank you so much. Yeah, thank you so much po, Senro. As in, dakulin po kamong naihera. Since sana tawanan nyo giraray po kami ki Ondra para makaibanan giraray kamo tigdi sa tuyang radio program na kapalibutan ta tamanon ta. Kasi arami po, nadakol pa kamong pwedeng iheras dyan sa indong opisina. As in, day sakto ang 1 hour para ma-share ito gabo. Ayan. Thank you so much po, Senro. Salamat man po sa giraray sa mga gabos na naghihinanyog kan sa tuyang programa. Sana po day po kamo magsawa na makisumaro sa mga inisyatibo as in mga espersos na lao maprotektaran as in makonserbaran sa tuyang mga rekursos naturales sa rehiyon. Sa ngaran po kan sa Muyang Mahigos, as in matibay na Regional Executive Director na si Red Francisco Emilio Jr. Ako po si John Mark N. Murilla, as in inipoan sa tuyang naging programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Salamat po! Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.